Hello mga Suki! So, today's video ay ituturo ko po sa inyo kung paano tayo gagawa ng uh, Cortina na ring pag manipis po So, siguro ganito na lang lagi ang gagawin ko dun sa mga ring type natin kasi ito palang na at saka ito palang Katrina ay medyo manipis So, gagawa po tayo ng ganyan ang mangyayari ay para mas maganda yung taas niya. Ayan, tignan nyo. Bali, ano, right side. Tapos, pagtataklubin nyo naman yung right side ng, ay, right side ng tela and then wrong side ng grommet. right, <coughs> right side tapos wrong side ng grommet. So, ayan, o. Oh. Ganyan ang gagawin nyo. Tapos, una muna, tatahi nyo muna doon sa taas para ganyan siya. Para ano siya, maganda pala siya pagka dito sa likod. Mas maganda siya. Parang mas matibay pa kumpara sa ano, sa dati yung mga ano, actually ganyan yung sinabi sa akin ni Ate Marley before, yung mentor ko. Kaya lang po, nagtingin-tingin kasi ako sa palengke, nagtingin-tingin ako sa tiyanggi, kung saan-saan. Ay, iba naman. So, pero, ayan, tignan nyo, mas maano siya, mas matibay siya kasi madodoble pa siya. Magdodoble pa siya kasi natahina yan ng una and then ibabaliktad mo siya. <coughs> Pag binaliktad mo, mas maganda na yung magiging kalabasan niya. Kasi nga, ayan o, inaayos ko pa muna bago ko tahiin. Medyo may kanipisan po itong ating ano, itong ating cretona. Kanya pala. Medyo may kanipisan. Hindi po siya masyadong kakapalan. Hindi rin po naman siya masyadong kanipisan. So, mas kumbaga, kumpara sa Gina Fabric, ayan, ganun. titiklopin nyo muna po yun. So, binaliktad ko na po, binaliktad ko na yung tela at saka yung grommet. So, ngayon, gagawin natin, tatahian din natin ng one port. Ayan. Sa unang pasada, one 4 din po yung tahi nyo. May line naman dyan. So, susundan nyo lang yung line. May guhit po yan eh, naputi dyan sa mismong grommet nya so yan po dahil medyo may kanipisan pala ito may kanipisan po pala itong ano nang tawag dyan kretona kumpara dito sa mga brocade so yan iba yung tela dyan kumpara sa mga brocade natin tapos siguro ganito na lang ang mas magandang gagawin natin dito ayan Actually, sinabi na ito sa akin ni Ate Marley dati. Kaya lang po, hindi ko ginawa-gawa. Kasi sabi ko, parang ang bagal. Pero, alam nyo, mas maganda naman. Yung, yung nag, ano kasi sa akin, yung mentor ko. Tapos, may nakita rin akong gumagawa ng ganito. Na isang vlogger din. Nakalimutan ko kung sino. Pero, marami kasi akong pinapalo naman na nahi eh. <laughs> hindi <laughs> ko natuloy alam ko sino yung mga nakukuha nang ko ng great idea syempre so ayan tapos padaha, pasadahan yun ng 116 yan hanggang sa matapos ayan medyo hilot-hilotin ninyo wag nyo lang pakabilis-bilis ang pagtahi kasi pag binilis-bilis nyo po yan hindi yan magpapantay kaya kailangan medyo hilutin din. Yung alalay lang yung kamay. wag yung gigil na gigil. Ganon, ha? Kasi ako dati, sobrang hindi po ako marunong mag -gromit. Hindi ako marunong mag -ganyan. One time, may nakita nga ako sa YouTube channel din na ganon pala ang paggawa. So, ang ginawa natin ay nitry natin. So, magtatry tayo ng magtatry, no? Magta Ayan, dandanin niyo lang, tapos pasadaan na ng one-fourth hanggang sa matapos. Okay? <coughs> Ayan, so dyan, patapos na po siya. Ayan, okay? Da lalagyan naman din natin, tatahian din natin dyan. Kasi pag hindi mo tinahiyan, bubuka-buka. Ayan bubuka buka siya so dito may linya naman yan ayan dyan sa tinuturo ng daliri ko may linya po yan so doon nyo po papasadahan one port din so ayan yung susundin ninyo yung pata na kulay yellow mayroon akong ang ginagamit ko kasi dito na ano ba yan put ay yung plastic put so maganda kasi yan mabilis madulas at the same time di siya parang mabigat So, yan po yung ginagamit ko. Lalo na pagka marami tayong gawa, maganda po kasi siya gamitin. So, iyan, pasadaan nyo rin lang ng one port yan. Sundan nyo lang yung linyang kulay puti pagka gumagamit na po kayo ng ganito. May makikita po kayo naman linya. Yan. eh <coughs> naubo na tuloy. Nawalan pa nga tayo dyan ng ano na nga, ng sinulid. <laughs> palitan natin guys okay so ganyan lang yung ano gawin natin tapos ang maganda dyan wag lang pagkabilis bilis no wag nyo lang pagkabilis bilis tapos ayun pagka naman naputulang kayo ng sinulid na ganyan uh, mga isang dangkal bago po kayo mag ano tahe, lag, lagyan nyo po ng allowance, tapos check nyo kung pantay, ganon so, gupitin agad yung naka, anong sinulid <coughs> kasi pangit yung ano, dodoblehin nyo pa, so kapag kaganyan, taagad din nyo ng gupitin so ayan ha. so itong krito na kasi, 64 inches pala siya so pag tinupian natin yan, sobrang lapad naman so babawasan natin ng 1 inch yan 1 inch per side. Yan. Basta ang ibabawas natin ay 1 inch. Gupitin lang natin yan ng 1 inch per side. Left and right. Yan. Ganyan. Left and right na ano na gupit. Ganyan siya. So, yun na nga. Ginupitan, gupitan ko na po diyan ng left and right. Ayan, 1 inch lang yung ginupit ko kasi nga sobrang lapad po pala nitong kretona. So, ang ginawa ko, nagbawas po ako dito ng 1 inch sa gilid ng right at saka parehas gilid po binawasan ko ng 1 inch. Ayan, kung napansin ninyo, yang ginupitan ko na rin dito sa kabilang side. Para mas maganda yung fold. Kasi kung hindi, sobrang lapad naman yung magiging kalabasan. Ang pangit naman. So, one inch lang dapat ay half inch sa gilid-gilid. Something ganun. So, yun. <clears throat> mas maganda naman kasi kung medyo may kaliitan. yan, tapos... Ang gagawin na natin, tatahian na natin dyan sa gilid. Nang 1.16 lang. Half inch lang din yung pinakaano, tiklop nya sa gilid. Ayan, tahian lang din ng half inch hanggang sa matapos yung ating, ang tawag dyan, gilid-gilid. And then sa back, ganun din sya. So, parehas lang naman eh, parehas lang. So, ayan nga ang ginawa natin ay pinasada na natin dito sa gilid ng 116. Nagtiklop lang ako ng half inch, half inch dyan. So, wag nyo lang masyadong bilis-bilisan kasi ako ganun talaga. Hindi ko pinaybilis bilis para maganda yung kalabasan ng tahi. Kasi alam nyo, pag mabilis tayo, oo mabilis tayo pero yung tahi naman natin papaling-paling na, ganyan. So, ilalak nyo lang pag nandyan na sa may dulo. Ganyan. Okay. So, ganyan lang. And then, dito na naman sa kabila, gano'n na naman din ang gagawin. So, half inch lang din. Ayan. Tapos, pasadahan ulit ng 116. Yung 116 yan, yung malapit na sobra na sa gilid. Yung ano, ng tela. Sobrang lapit. Ayan o. Tingnan nyo. Ganun lang ang ginagawa. Tapos, ako agad kung tinatanggal yung sinulid kasi yung mentor ko <laughs> ayaw niya yung ganon yung mayroong palawit-lawit na sinulid so ganyan po oh. tignan niyo, super ganda ang kinalabasan niya ganyan siya tapos hindi nakikita yung grommets sa taas pala sobrang ganda pala pag ganyan so magumpisa po niyan ngayon ganyan na lahat thank you